What's up? Hello po sa inyo mga Fritz Addicts. Magandang araw po. I'm Fritz Marcelo again and welcome to my channel. So ngayon na nga guys no, kung nanonood ka ng mga previous vlogs ko, I'm very excited now kasi i-unbox na natin ngayon ang ang ating Android TV box. Yes guys, this is ang Android TV box na ang iyong ordinary LED TV gagawin nating special. Gagawin na natin siyang Smart TV in the cheapest price. Yes. So guys, this TV box kasi mukha lang siyang maliit, no? Nakita mo, finiture ko siya. Hindi talagang hinighlight ko yung box na ito. Pero siksik, liglig siya sa mga features and applications. Yes guys. To highlight lang before we unbox, no? Ano ba tong MXQ PRO 4K 5G na Android TV box? Like I said, this is an Android TV box. Android 10.1 ang kanyang version. At meron siyang 4GB and 32GB na ROM and RAM. Number 2, Internet TV na agad siya guys. So make your ordinary LED TV into Smart TV. At ito lang ang bibilin mo guys. Hindi ka nabibili ng panibago pang Smart TV. Number 3 guys, ang Wi-Fi niya is supported by 2.4GB or 2.4G at meron pa siyang 5G guys. Yes, 5G supported na siya. HDMI pa siya. So basta may HDMI yung TV mo, pwede mo na siyang gawing Android TV or Internet TV. And lastly guys, you can install many apps. And guys, may mga pre-installed na apps na dito. So kung magtataka po kayo, no, may mga lowballs tayo na ganito. Ganito yung brand niya. Pero bakit ito ang naging special guys? Kasi may mga pre-installed apps na ginawa na dito yung ating supplier. So quality na plug and play na agad talaga siya guys. And lastly, over 1,000 channels guys. Hindi lang siya local, hindi lang siya international, this is global international channels. So parang hindi ka na kailangan magpa-enroll. Eto lang guys, sulit na. Basta meron kang fast and reliable na wifi. And I'm sure naman guys, marami na ngayon since may pandemic tayo, marami na ang talagang nagpakabit na internet. So guys, buksan na natin and i-unbox na natin ang MXQ PRO Android TV box na 4K and 5G supported. So guys, tara, buksan na natin ang Android TV box. So yan na, pinakita ko lang dito na siya ay Android 10.1 version, ang kanyang ROM and RAM at ang kanyang 5G supported. So internet TV na talaga siya guys. At yan, meron siyang mga apps na nakalagay, CPU 64-bit, quad-core na siya, and 4K UCD na siya. So ayan ang box sa likod, makikita natin yung kanyang features. So sobrang okay talaga nitong ating Android TV box. So atin ang i-open. Teka lang, medyo nahirapan. So pag open mo guys, so bubungad agad sa'yo ang ating MXQ PRO na 4K 5G na Android TV box. So makikita nyo naman na well packed talaga siya. At yan, MXQ PRO 5G 4K. Sa loob niyan, makikita natin, ayan, ang kanyang mga special apps like yung My Family Cinema. So mamaya guys, papakita natin siya kung paano siya ginagamit. So talagang makikita natin ang kanyang solid na mga videos sa streaming. Tanggalin natin ang apps. So yan na guys, makikita naman natin ngayon, yan ang HDMI niya na connector. Tabi lang natin. And next naman guys, ayan, kasama ang kanyang remote. And also, ang kanyang power adapter. So guys, makikita nyo na meron siyang 4 na items sa loob ng box. Adapter, remote, ang ating Android TV box na MXQ Pro at ang kanyang HDMI connector. Ayos! Let's go! So guys, i-connect na natin ang HDMI port. I-connect na natin ang ating USB mouse dahil meron siyang 4 na USB port. So guys, ayos na ayos dahil magagamit ko ang aking wireless mouse. Yeah boy! So yun na nga guys, tara! Set up na natin to! Let's go! So yan na guys, ito na ang ating homepage ng ating MXQ Pro Android TV Box. So buksan muna natin sa settings guys, no? Andiyan ang network. So i-connect natin siya sa ating Wi-Fi connection. So kinonect ko na siya guys para mabilis lang ang ating video. Sumunod ang sounds. Inayos natin ang system sounds. May mga other settings pa dyan. Ang display. Pwede natin siyang i-zoom. Meron siyang edit doon. So, HDMI naman ang ating display. Next naman ang ating apps. And also, makikita mo naman dyan ang ating screensaver. At also, ang about sa ating MXQ Pro na Android TV box. So, andyan ang device name and other things. Status na pwede mo tingnan. And also, maayos natin ang date and time. So, in automatic update na lang natin ang date and time. Also, the language. So, nilagay naman natin is English, United States. The keyboard. Guys, maganda rin kasi po dito dahil nga may 4 siya na USB port, pwede mo siya lagyan ng keyboard. The accessibility. More settings. Kung may i-check ka pa sa kanyang settings, guys. So, parang lumalabas, guys, para siyang cellphone na pinlogin mo talaga sa iyong ordinary LED TV. So yan na nga guys, makikita mo dyan ang storage. So kanina natin binanggit, meron siyang 32 gig na storage at meron siyang memory na 4 gig. So para talaga siyang cellphone guys, na talaga namang pinlogin natin sa ating TV. Let's go! And also, meron siyang location dyan. Andyan din yung ibang mga accounts natin. Pwede natin ilagay yung ating Google account and Facebook account. So guys, ito na, ang streaming. Punta na natin yung mga online videos. Andyan yung My Family Channel. Ipe-play natin. So ayan na, pili na tayo sa ating My Family Cinema. At since Halloween ngayon, tingnan natin ang horror fight. Andyan ang mga list ng ating mga horror movies. At piliin natin tong A Nightmare in Elm Street. Siyempre, ay si Freddy Krueger, no? Stream na natin at i-play natin, guys. So, guys, ano pa ba ang hahanapin mo sa ating MXQ Pro na Android TV box? Ang iyong mga horror movies na gusto mong panoorin, andito na agad. Diba? Yo, what's up, what's up? At ang kinagandahan pa nito, hindi mo na kailangan pang mag-install ng kahit anong movies kasi kailangan mo lang is a fast and reliable internet at mag-stream ka na mag-stream ng mga movies. Kahit ano guys, baka ikaw pa ang maubusan dito. Ayos, diba? Yo! What's up? What's up? Yeah! So tara naman guys, lipat naman tayo at i-check natin ang TV Express. So guys, dito din, makikita mo na mayroon din iba dito mga movies na pwede mong i-stream. And now guys, i-try naman natin itong ating Google Play Store. So yan, install natin yung game na pambata na si Po or si Poo. Kung ano man ang tawag sa kanya. At taruin natin dahil tignan natin kung pwede natin siyang ma-open dito sa ating MXQ Pro na Android TV box. So yun ngayon guys, no, kita-kita mo naman na pwede mong gamitin ang Google Play Store para maglaro. Yo, what's up? And guys, piliin naman natin ngayon. Ito na, inopen ko na ang YouTube. Siyempre, being a vlogger, siyempre, tingnan natin. Sinetap ko naman na to guys, no? At ipe-play natin ang isa sa aking mga vlogs. So tara, hanap lang tayo ng ating vlogs. Ito. Parang gusto ko to. Yan, itong yung kay tatay ko. Sorry naman, medyo napasarap na. So lipat naman po tayo at itry natin ang Some of It music player. Buksan lang natin at ating silipin ang music player. And after that guys, rekta na tayo sa Netflix. So inopen ko na rin po dito ang aking account at tignan natin kung paano gumagana ang Netflix dito. So yun naman guys, no? Kitang-kita mo naman, para ka na talaga naka-smart TV kasi ganyan na ganyan din yung smart TV pag inopen mo. Tignan natin itong bago nilang upload, yung War, featuring Jason Statham and Jet Li. After naman ng Netflix, buksan na natin itong Cinema App guys. Dito, makikita mo sa Cinema App na grabe, puro bago yung ating mga movies. At ito. Piliin natin itong bagong movie na Borat. Ito po yung bagong Borat, nakaka-release lang. Pero meron na tayo sa ating MXQ Pro na Android TV. So yun guys, piliin lang natin yung Watch Now. At i-click natin yung stream para ma-play na natin itong bagong Borat na subsequent movie film. Tara, let's go! And ito naman guys, itry natin yung Google Chrome para makapag-open tayo ng mga some sites sa internet. And ito naman na guys, tignan na natin itong LiveNet TV. Ito yung sinasabi ko sa inyo na app na merong more than 1,000 channels global ha. Hindi siya local, hindi siya international, but globally. Ayan, makikita mo meron tayong entertainment, 24/7 channel, news, meron tayong BBC News channels, no? Tingnan natin kung mag-open siya. They will have been used to dealing with being in public and disrupted circumstances, and I don't think ito naman guys, makikita natin meron din to sports. And also, itry natin yung movies. Tingnan natin itong Warner Brothers channel, no? Tingnan natin. So, ayos guys, no? Wala ka nang kailangan na monthly fee for a cable provider. Yun. And eto guys, meron din siyang mga some Filipino channels, no? Binuksan natin itong Kapatid TV. And eto, makikita natin na napag-play ang isa sa mga local channels. So, talagang masasabi natin na itong MXQ Pro have 1,000 plus channels globally. Yo, what's up? So guys, wala ka na talagang hahanapin pa sa ating MXQ Pro na Android TV box. And tara, back to you Fritz. Yo, what's up? Hello again, guys. Ayun, nakita nyo na ang ating unboxing. And also, ito, nasa background ko na ang ating MXQ PRO 4K 5G na Android TV box, guys. So, grabe. Sobrang siksik-liglig talaga siya sa mga apps. Nakita nyo, pwede ka mag-Facebook, pwede ka mag-Messenger, pwede ka mag-YouTube, pwede ka mag-Google Chrome. And guys, ang pinakamaganda dito sa ating MXQ Pro is that meron siyang codec system na pinasok yung ating programmer. So iba to, guys, sa mga nabibili nyo sa Shopee, sa Lazada, or yung mga online platforms natin, online selling na mga platforms. Kasi ito, guys, meron siyang system na codec na pinasok kung saan meron siyang mga 1,000 plus na global channels, guys. Grabe, hahanap ka na. Nakita mo, pinakita natin doon yung mga Warner Brothers channel. Guys, movies. Naghahanap ka ng mga updated movies, guys. Updated for life to, guys. Automatic, wala kang gagawin. Basta meron kang fast and reliable na internet provider. So, ano pa ba ang gagawin natin? Plug and play ka na lang. Assured ka na meron kang more than 1,000 channels. Makakapag-YouTube ka. So, lagi kong sinasabi, guys, dito nung nagre-review ako, make your ordinary TV or LED TV into a smart TV. Pero, magbibigay ko lang or magdalabas ka lang ng napakaliit na price, guys. Cheapest lang talaga, guys. Compare mo dun sa mga bibil ka pa ng additional smart TV, guys, no? So, yun na nga, guys. If you are interested in purchasing this MXQ Pro 4K 5G, guys, just PM me sa aking Facebook account or sa aking Facebook channel. Ilalagay ko sa link. It is Fritz Marcelo's channels din po ang aking pangalan. Pwede ka rin mag-comment dito, guys, kung may mga questions ka pa dito, guys. Ang ginagandahan pa dito, ayan, na dinagdag ko, meron din siyang included na manual at meron din siyang My Family Cinema. So nakita mo naman, no, horror yung pinakita ko kanina, yung Night at Elm Street, kasi gusto namin mamaya ni Mrs. na magpuyat dahil medyo horror, katatakotan. Manonood kami ng horror. So, parang ikaw na ang mauubusan kung ano yung gusto mong panoorin. May Netflix din. Naipasok natin ang ating Netflix accounts. So guys, sulit na sulit. So, kung ikaw compare mo to sa mga lowball na nabibili mo sa mga app stores, yung mga selling accounts, Shopee, Lazada, guys, iba po ito. So, meron tayong codec system na pinasok ang ating programmer. So, ibang-iba po ito, guys. And automatic update. So, kailangan mo lang regular TV and fast, reliable na internet provider. So, kung ikaw ay nag-iisip na mag-purchase nito, just PM me, Fritz Marcelo, sa aking personal Facebook account. Pwede ka rin sa Fritz Marcelo's channels Facebook page. And also, pwede ka rin dito. Mag-comment down below ka lang sa ating comment box. At lahat ng kailangan mong tanong, sasagutin ko. And nakita mo, guys, no? Ang ganda nito kasi naipasok ko yung aking mouse. So, kung meron ka nitong like this mouse na wireless siya, ikakabit mo lang kasi meron siyang apat na USB port, guys. So pwede kang mag-insert ng mouse, pwede ka rin maglagay ng keyboard para hindi ka mahirapan. So plug and play na lang talaga, guys, no? So PM lang, guys, if you're interested in purchasing this. Huwag kang mahihiyang magtanong kay Fritz dahil bibigyan kita ng magandang deal, okay? So yun na nga, like what I always say, just click the bell button and don't forget to subscribe! Yo, what's up? Bye-bye!